habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.com. Listen to myradio.com. Sa iya mga remix, siguradong mapasaot kagid. Kaupod ng tanan nga DJs, sang Dumangas Mix Club kag sampanay mix DJs. Sa ila mga remix, DJs, sa ila mga remix, siguradong mapasaot kagid ya. E alsa ang kamot ka. Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Kimbot, dali na ka. Magsaot kag magkimbot. Kaupod ang paborito ko mga DJ. DJ Vic Donoso, the third. Yodi kaka. Dali na kag magsaot kag magkimbot. Kaupod ang paborito ko nga DJ. DJ Vic Donoso, the third. Dali na kag magsaot kag magkimbot. Kaupod ang paborito ko nga DJ. DJ Vic Donoso, the third. E alsa ang kamot kag magsaot-saot. E alsa ang kamot, ang buli kimbot. DJ Vic Donoso, the third. DJ Yodi Vic kaka. Donoso, the third. Dramulet kid. DJ Vic Donoso, the third. Ang buli Yodi kaka. kimbot. DJ Vic Donoso, the third. DJ Vic Yodi Donoso, kaka. the third. Dramulet kid. DJ Vic Donoso, the third. Kimbot. Dali na ka, magsaot kag magkimbot. Kaupodong ang paborito ko nga DJ. Yeah, baby. DJ Vic Donoso, the third. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Sandihan ka man niya parbatis ang kalibutan. Kami inyogig mapanatian. Mga ambahan nun na makalingaw sa tanan. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilaw sa mano disco. Sigurado gid na ikaw malingaw. Sa mga sonata na ilagi na patugal. Kakaibagin na lain sa tanan. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. Official Net Radio FM. Sang Dumangas Mix Club. Yeah, baby! DMC Net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan. Nululupot sa pagpamati. Sa number one Net Radio FM. Sa among naduhan. Manami ang mga DJs. Sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian. Ang number one nga Net Radio FM. Sa amon dughan.
DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official Net Radio FM. Sakto Mangas Mix Club. Yeah, baby! DMC Net Radio FM. Ang paborito kong namamatian. DMC Net Radio FM. The pride of Tumangas. Sa atong mga dughan sila ang number Yeah, one. baby! Donoso Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. The pride of Tumangas. Sa aton mga dughan sila ang number Yeah, one. baby! Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop. Online. Disco Party. On YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Donoso Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Donoso Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM. Alas 7:20 na sa gabi. Malalakas na alon. Si DJ Vic. Isagid kayo madaan nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome naman sa aton nga lingaw-lingaw sa gabi. Ay hum. Okay, today is September 23, 2024. Kag siyempre medyo okay ang chimpo natin dito sa Metro Dumangas. Although nga kayo naging-declare nga wala sang klase, but thanks God, wala magid mag-epekto ang ulan nga tudo, no? Okay, nagkakalipay mga estudyante, mga ginikanan. I don't know, hindi natutali nga kalipay. Kasi ba lang naman nato nga pag-eskwela para gina sa ila. Pero ti nature gid sa mga bata, basta wala klase, nalipay sila. Kaya hindi lang siyempre mga bata kung nalipay, siyempre dala ng mga ginikanan. Ang turn I don't know mga teachers na nalipay man. parang himala. For sure, hindi, no? Okay, sa mga suki nato sa Bilog ng Iloilo, Bilog ng Western Visayas, Bilog ng Panay Island, Philippines, Bilog ng Pilipinas, kag Bilog ng Kalibutan. So, welcome once again sa aton nga hataw-hataw kada gabi. Okay, this is DMC Network FM Dance Party Mixes. So, lupag kita magkatawa-hataw asa sumong alas 9 sa gabi. Para sa mga mahilig mag-kiay-kiay, mag-tiktok-tiktok, DJ Vic. mag-zumba-zumba. So, ang program nga para gini sa inyo, kaga para makapabala sa inyo sa buong gabi, samtang kamo na nagapamusi-musi, naga-imot-imot, kagimbrikan kamo sa inyong mga nobyo. O kung ano mga problema nyo, dulaon na ito mga problema nyo paagi sa pamati sa itong mga exclusive nga mga dance to mixes. Kag siyempre, kaupo nyo nag-isang mixmaster din sa Dumangas, ini si DJ Vic Donoso III, a certified Panay Mix DJ and a proud member of Dumangas Mix Club. Okay, sa mga grupo ng mga remix makers sa Western Visayas, kag sa may Panay Island, Philippines, sa sagid kamay daad nga gabi sa inyo tanan. Okay, sa itong mga suki, sa mga housing naton doon sa Metro Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays. Okay, labi sa may Bakay Housing, sa home queue ni Franklin Julius Ambilia, nga naga-hook up kag naga-replay sa aton nga program kada adlaw, no? Kung nagapamati man sa kamo sa aton nga replay, para buwas isagid kay madaan nga morning sa inyo para sa aga. Kagisaman ka madaan nga hapon sa inyo kung hapon ka mo nagapamati. Okay, sa mga kagrupo man nato sa may Baka Housing, no, si Mama Dom sa sikat mga DJ sang Short FM 101.5, kasi siyempre si Katubang June or si Gino Vasquez, si Idol Gino Vasquez dira sa may Block 21. Okay, kasi sa iba't pa nato mga grupo din ang nagamuni-muni kada sa monitor. Okay, once again sagid kamay daad nga gabi sa inyo tanan. Sa masuki man nato sa may PD Moonfort North Housing, sa may Bulilaw Housing. Okay, sa may Capalis Housing, of course sa may Barangay Capalis Tumangas, arada si Nining Morina Barolo de Aros. Of course sa may Pulao Housing, arada si DJ Jupiter kag si DJ Red Dragon. Okay, mga DJs na sila sang Short FM 101.5. Donoso Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, basta may mga celebration sa mga gabi, may mga birthdays, kasal, bunyag, debut, anniversaries, kag any other occasion, just drop sa atong comment section para ma-shoutout natin one by one. No? Atong shoutout wala sang bayad. No, just drop your comments or greetings sa atong comment section.
No, wala sang bayad nga kwarta. No, pero kung gusto niyo magbayad, ako nga Gcash sa 0906-0961-809. Once again, ako nga Gcash sa 0906-0961-809. Hindasig ko lang kay laban-laban, wala may mamasend. Okay, ang bayad yung ilan sa akong pag-live, no? So, just share my Facebook live para maknalis ko ka mo, no? Okay, sa mga nag-celebrate sa mga birthday subong, no? Happy birthday sa inyo. May nagtamiyo na sa akong sa mga birthday. Hindi ko pa birthday subong. Actually, may napindot ako na sa akon yung profile pic sa isa ko ka-account, no? Ano may nagwa nga cake. Okay, so happy ng iban, birthday ka subong, pero hindi ko pa birthday subong. Ang ako nga birthday secret lang, anay, no? So, ginapaligban ko pa kung paano madula ang cakes sa akong nga profile pic kaya parang wala ako may ma-scam wala or ma-prank. Pero hindi ko makuha ang cake na nagatapik sa akong nga profile pic, no? Okay, so hindi ko pa birthday sa mga nag-greet sa akin. No? Thank you so much, good, no? Siguro pwede ka mo makag-greet sa advance lang, no? Okay, once again, sa gusto mo pa shoutout, just drop sa aton nga comment section kay alawagan ko one by one. Ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso. Domangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, this video moment, ang analyst ko nag-share sa ilang reaction sa ako na Facebook Live. No? Just check the live, no? Of course, si Ray Giliagan, dala sa may si Balom Antique, salamat din sa pag-click sa heart. Also, ang sikat mga remix maker, dala sa may Antique, members ng Antique Mix Club DJs. Ang idol man sa tanan nga si DJ Tansky Feliciano Casalan. Okay, salamat kay DJ Tansky. Member man siyempre sang Panay Mix DJs kag sang Antique Mix Club DJs. Okay, salamat gid. Also si DJ Edward Navarro de Alio Jr. nga DJ sang C-Power Audio System. Okay, nga nag-upod kami sang Domingo sa sa lubong ni Julius Taquilos, no? Okay, salamat din sa pag-share sa imong heart. Okay, salamat man kay Ashley Belmonte, no? Si Ashley Belmonte. Okay, salamat man sa pag-share sa imong heart. Also si Evelyn Bandirado Palma, April Martizano Lonasco. Kapag daming tayo mo na nag-share sa ilang reaction, pwede ka mo na maklik sang like. Even you don't like, you just click the like there. Okay, salamat man kay Edward or DJ Edward Navarro de Alio sa pag-share sa akong yung Facebook Live sa iyang wall, no? Salamat, good. Okay, this video moment, nagnalis ko nag-share sa ilang mga greetings sa mga gabi. Nauna ako nakita kanina si DJ Tansky Feliciano Casalan sa may Antique or member sa Antique Mix Club DJs. Okay, good evening, boss. Okay, man gabi mada sa imo DJ Tansky, bonay lang mada sa imo, no? Do pila mangi katuig nga wala na kita banding-banding, no? Last time naglabay pa ako sa imo before pandemic. Pagkato sa lawaan nakalabay pa ako sa may San Jose. Kag nagpulo-pamatso kita sa may isa ka batsuyan sa may San Jose, no? Okay, medyo mga busy aton mga live, no? So wala na tayo magkita-kita. Pero sige lang, basi anytime may mga event kita magkinita naman kita. Okay, salamat once again kay DJ Tansky Feliciano Casalan sa may Antique, no? Salamat man kay ambal ni Rigili Agan. Good evening, DJ Vic. Okay, may gabi mo na si Imo. Kumusta dato nga gabi? Nakapanyapon na? Basi may pa nakapanyapon sa panyapon ka man, no? Kag reminder, hindi ka mo magdamo. Bliss ka daw. Hindi ka mo magkaon damo kung gabi, no? Kaya wala gina-advise na magkaon sang damo kung gabi. So, ang only one reason, nga very valid reason, wala kita sang obrahon karo matulog man lang kita, no? So, kung may pagkaon ka mo na damo sa lamisa nyo, kaon na ka mo 1/4 sa may lamisa. Kag ang nabilin nga 3/4, buwas na sa aga, bira-birahan kaon. Hindi ka magkaon sa damo, kay ma-hyper ka mo na karon na isa pa nakakos nga makabangungot. Or basta kibot ka lang mo lang, ingod mo lang, sipaan mo na, ito na si Dam sang katre. Kaya tama sa imo ka hyper na. So kaon na sin Chakto na. So mga nag-ula-ula doon nag-inom-inom. Okay, puli lang temprano samtang wala pa sang ulan. So far daw hindi manggiguro mag-ulan sa mga gabi, no? Okay, si Ashley Belmonte, good evening DJ Vic. Okay, may gabi naman na si Imo. Kung hindi nga mga party sa kalibutan subong, salamat din sa pag-participate. Naman si Cousin Corrap Donoso, all the way from Sampaloc, Metro, Manila. Okay, salamat kay Cousin sa pagtamwa. Naman siyempre si Doms Bisiti, ako yung suki kada bulan. Na nagapanukot sa ako nga utang. Wala gid nagkalipat, no? Namin tanin sa mga kolektor. May mga insomnia, amnesia, no?
may man magkuha sa mga collectors ang mga linding kaya ilagi nakuha ina ba lang mga tama ka smart mind nga wala ka kalipat. Ang bawat drop ay napakasarap. Wala ka kalipat magpanukod sa may mga utang, no? Halos lilit pa Okay, salamat kids Doms City dala sa may Barotak Nuibo Iloilo. mo'y sumasabay. Okay, from April Martisano Lonasco, good evening po, watching from Lawan Antique. Imaw si Manong Bikoy Bata ni Maling. Okay, shoutout ng bongga-bongga to April Martisano Lonasco. Lonasco, okay? Okay, kaya ikaw na bahala sa kay parente ko, ah. Wala man na nagapangusi. Walang magagaya. Okay, buot na ako ni parente. By the way, si Bikoy Bata ni Maling, parente ko na siya kayang iyang nanay, kaya ako niya tatay mag-asawa. Okay, salamat once again kay April Martisano Lonasco sa pag-participate sa ako niya Facebook Live. DJ Vic Donoso, the third, the pride of Dumang. Okay, from Doms City, good evening sir. Okay, may gabi mo na sa imo, kaya sa imo mga family circle. Kumusta ang chimpo sa may Barotak Nuibo Iloilo? Okay, huwag mo ulan-ulan. Salamat kay Doms City. Okay, from Bikoy. Bikoy from DJ Edward Navarro de Alio. Good evening sir, happy birthday. Okay, hindi ko pa birthday sa bunghan. Gusto ko lang i-clear. Hindi ko pa birthday sa bung Diyos ko Lord. Dono's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yo di kakak, dramulet kid. Basi pala mga balik-iban pa, huwag ako nang pang-invite. No? Actually, hindi ko pa birthday sa bang, no? Okay, pero coming, ah. Coming any hour from now, okay? Anyway, salamat kay Edward Navarro de Alio, na. Okay, so from Bikoy Bata ni Maling, shout out bro kay Boss Bibong Baladhay nga gapangapis sobong. Okay, shout out ng bongga-bongga. Sa pinakagwapo dala sa may Lawanan Tiki. Of course, si Boss Bibong Baladhay. Okay, actually nakakadunay sa balay namon diri, ah. Mga kwan man, mga suod man nga mga abyan. Okay, so salamat gid man boss sa pagpropamati dira, no? Hoping basi anytime ako man makalagaw sa inyo na pag hindi masako ang chimpo. Okay, salamat gid bro Bikoy Bata ni Maling. Okay, watching live sa Antique, ang Antique full sublimation. Especially sa mga mananahi nga palasunggod nga si April kag si An-An. Hindi magsunggod kay ang sweldo mo guro ya. Basta sweldo mo guro ya kuan ano na? Once a month. Sweldo ay balad law. Oy, by the way, sa kay April kag kay An-An, no? Nagano kay manghatag na bonus si Bikoy Bata ni Maling. Ang turntable. Sukton yung bonus niyo kay mga empleyado, mga employee ginatagaan na sa bonus, no? Kay kung wala ginatagaan sa bonus, makuha na sila ma-rally, no? Kita nyo ito yung rally sa Manila. Kahit saan dumang. Okay, rallyhan nyo si boss nyo kung wala naghatang sa bonus. Okay, by the way, gusto nyo mga bells ang swabing sublimation from Alawan Antique, no? Just try Antique full sublimation. Wala problema within Panay Island. Pwede sila makadeliver, no? Nami ang mga design, nami ang pag-quality sang tila. Kag siyempre nami ang pagtahi, no? Testingan nyo para hindi ka manginulsol, ah. By the way, so sila na yung may sponsor sa amon nga bayo, sa amon nga harana live, no? Salamat gid bro Bikoy Bata ni Maling. Dono's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, raman si Juben Sevilla the second all the way from Barangay Managi, Tumangas. Good evening, sir. Happy birthday. God bless. Ara pagid. Okay, so hindi ko pa birthday subong, ha. Okay, si Roxy ding last Gaborne. So happy birthday, sir. Diyos ko Lord. Okay na lang gani, ha. Actually hindi ko pa birthday, ha. So, okay lang mga advance greetings mo sa ako, na. Okay, salamat kay Roxy ding last Gaborne. Bang ato nga plano-plano nga matikwi-tikwi dira sa inyong nga lugar, wala gid madayon, na. Pero sige lang, basta may mga time anytime, no. Kag matigayon gyud aton nga tikwi-tikwi dira. Okay, salamat kay once again kay Roxy ding last Gaborne. Dinaraman siyempre ang retired nga teacher sang Balabag Elementary School, ang gwapa nga teacher sang Balabag Elementary School nga si Ma'am Vet de Monteverde. Okay, good evening, good evening Sir Vic. Maayong gabi man sa imo Ma'am Vet kag sa imo family circle. Okay, thank you so much sa pag-participate sa akon nga Facebook Live. Okay, from Rox Kidding Las Gaborne, pa-advance greetings lang sir. Okay, sige, wala problema. Okay, maka-advance, ah. DJ Vic Donoso, the third, the pride of Dumangas.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Roxy Dinglas Gaborni sa pag-share sa imo reaction. Also kay Niva Bintilio Montero. Ako siyempre nga gwapa nga estudyante before sa may Sapaw Elementary School nga na sa may Metro Manila. Salamat man kay Ma'am Witty Monteverdi sa pag-share sa imo reaction. Also kay John Gilbert Samiliano or si DJ Rap Rap sa may Lawan Antique. Okay, salamat kay Lodi sa pag-share sa imo reaction. Also kay Jubin Sibilia de Second. Kag sa iban pagid nga nag-share no. Kag siyempre sa nag-share sa akong Facebook Live. So salamat gid. Okay, kay Rax Kidinglas Gaborni, kay Edward Navarro de Alio. Okay, daw wala ka pa ramdam si Kagawad Rolling Dinglas. Basig bala. Basig bala ng tikwin na daw wala nakapang-imbitar sa ato no. Okay, from DJ Edward Navarro de Alio, pa-shout out sir kay Boss June Donasco. Okay, sa painom sang Domingo, solve gid ang 1K nga inom. Thank you kid Boss John Donasco. Okay, ang 1K so pardo isa na nakakanga readers. Kaya ang kasang readers kung hindi call is 900, no? 900 plus, no? Tigo na. So kung gusto niyo magligid-ligid, so bakal niyo lang sa mga whiskey para nga damo nga mga lungnik matindog sa lamisa. Pero hindi ka masaling inom sang whiskey kaya kapag gamay na ako sang kwan. Kapag gamay na ako sang kwan, hindi ko na pigambal ko na ng kwan basta kapag gamay na ako, no? Kung wala man lang sa high blood, mas manami beer inom nyo, no? Kahit pure nga alcohol. Kung gano'n ka ng high blood, kasi hindi man pwede ang kwan, ang beer, kahit makatrigger sang high blood, no? Okay, from Bicoy, bata ni Maling advance happiest birthday bro, Vic Donoso III. More birthdays and blessings to come from Antique Full Sublimation and family. Okay, imuan mo ko ba sa banner, ha? Okay, imo ka sang banner, boss, nga nagabutang nga birthday ko. Then, siyempre, may logo sang Antique Full Sublimation. Kag sang, siyempre, sang Antique Readers Club, no? Para daw legit nga greetings, no? Para nga daw happy matablang ang ginatam niya sa ato maparente. Okay, sa ato mga estudyante, sa may klase buwas, no? So, hindi ka magpula-pula sa bong. So, pili na kapanyapon. Kag dugay mag-imusimos na. Mag-answer sa inyong mga assignment. Kag dugay magtulog sa tipano. Para buwas, hindi ka na mga musalis ang panguyab, no? Okay, sa ato is 7:36 in the evening. So, for the meantime, sa mga tawa-tawa ng mga itanang magkiyakiyay, sa ato mga exclusive mga dance remixes. So, basta may mag-greetings ka mo, just drop sa ato niya comment section. Kaya kung bahala magbasa anytime. Doon lamang sa the one and only dance mix channel doon sa Dumangas. Ini ang DMC Neto FM. Kag siyempre ka po niya nag-isang mix master doon sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. The pride of Dumangas. Dramolet kid. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira, mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public maintenance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada.
Salamat kay Sir Edward Dumago Samson Jr., ang gwapo nga teacher sang Bantod Banagit Elementary School. Salamat kay sa pag-share sa imong heart sa ako ng Facebook Live. Amang gabi sa imo kag sa imong family circle. Salamat man kay Charles Galais, also si Rini Boy Gabawa, and also si Annalyn Hautia. Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Okay, mga gabi kay paring Junior Rosario dahil sa may barangay Bakong Dumangas. Okay, salamat sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Regards sa mga family circle. Also kay DJ Vinos or si Ma'am Lizer Joy Rosario. Mga gabi banda kay paring Nepidi Fiesta dahil sa may barangay Bakong Dumangas. Also kay Sir Tope or si Sir Chris Binavista sang Dumangas National High School. Also si Sir Yumi Deloria or si DJ Leo. Mga panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patong buwan sa kwa, tayala ka muna, undala. Kay si DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tanan. Mr. DJ, Umpisahin na, kay masakot na. Bayle na, wala ka mo. the public may dance. Mga gabi man kay Bro Rinar James Di Palobos all the way from Barangay Ermita Dumangas. Okay, mga gabi sa imo bro kag regards sa imong family circle. Salamat kay Kagawad RC Rolling Lasa sa pag-share sa akong Facebook Live. Salamat man kay Rax Kidding Lasa Gaborning sa pag-share sa akong Facebook Live.
Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi kay Mark Kanaya dala sa may Aklan. Okay, once again, shout out ng bongga-bongga kay Mark Kanaya. Okay, salamat sa pagtamwa. Also to Jason de la Cruz. Okay, mga gabi DJ Vic. Okay, may adman nga gabi sa imo dira no. Kag syempre kay Junior Serio. Good evening Sir Vic, shout out sa R7 Philippines Ilahas Chapter. Okay, sa mga members sang R7 Philippines Ilahas Chapter, sagid kamay ad nga gabi sa inyo tanan. Okay, si Eliza dira sa may Barangay Bakong, si Porpor. Ganda pa sa mga members sang R7, no? Si paring Billy Boy. Okay, madumduman kong iban karon palawagon nato na. Okay, so once again, so happy listening sa mga members sang R7 Philippines. Okay, all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ginapanawagan sa tanan ng dalaga at soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ang atong buwan sa kuwa, kaya lang kamuda, rondaya, kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masao ta. Bayle lang, wala gamo ah. The public may dance. Mga gabi man kay Annabel Francisco dala sa may Barangay Sapao, City Naluyan. Okay, regards sa ato ng mga paryente, mga Donoso family. Okay, sagid kamay ad nga gabi sa inyo tanan. Okay, idol ko man, syempre kag bago ko nga kumpare nga naga-live man. I don't know kung naga-live pa ni sa subong. Okay, si Idol, paring DJ King Fortune. Okay, plakpan naton si Idol DJ King Fortune. Okay, welcome to my live. Okay, salamat gid pare sa pagtama. Mga gabi na sa imo kag sa imo nga ex-girlfriend. Okay, kumusta ang aton nga pag himos-himo sa aton mga panimalay? DJ Magic Man. Okay, saan kita makita-kita? Mga Christmas party bla kita. So bagay dali naman ano, sa nagliga ng Christmas party kami mga members ng Panay Mix DJs. Okay, pili mo tayo Christmas party ng mga mga DJs man nga magkakilalahay, no? Okay, once again, so salamat gid kay Idol DJ King Fortune. Makita nyo ni siya sa mga battle or sa mga upas, no? Siya ni ang naga-MC, no? Sila ni paring Dave Johnson, mga sikat nga mga personality sa akon mga kumpare, no? Nag-upod-upod ko ni sila para medyo magsikat man ako. Okay, para malat na Manila ko sang ilaw kapag kakasikat, no? This is Avalene. Hey, yo, this Ja Rule. What's up, this is Justin Timberlake. What up, this is B2K. Hey, this is Ashanti. What up, it's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, salamat gid kay Bro Mark Kanaya, no? Naga-simulcast ko nung aton sa mga audio sa Mix FM 104.7 7 cities tara sa may Aklan. Okay, once again sa simulcast or nagagawa ang audio natin sa bong sa may all the way from Aklan. Okay, sa may Mix FM 104.5 7 cities. Okay, salamat gid Bro Mark Kanaya. May kunin man siya may FM radio sa may okay sa may Aklan kag may Net Radio FM. Amo na siya ang Mix FM 104.5 7 cities. Okay, basta anytime makakuha kita. Makaupod man dira ka makabulos-bulos kita sang program. Okay, salamat kayo once again kay Mark Kanaya. Okay, basta may patamyo ka muna sa may Aklan. Batiyon kita dira sa Aklan Subong. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Sa mga nag-imos-imos dala sa ilang mga panyapon, so happy eating lang sa inyo, no? Okay, sa mga nag-ula-ula dala sa ilang mga panimalay.
kag sa iban nga lugar, no? Halong-halong sa pagpuli. Be sure nga kompleto pang inyong mga lawas kung magpuli ka mo, no? Biling ka mo sang gamay lang gid nga ginhawa nga matultulan niyo pa ang inyong mga balay. Ilabi na sa mga housing, no? Kadelikado sa mga housing. Kaya mga balay parehas lang itsura, may possibility gid nga magtalang ka, no? Okay, salamat man kay paring Bernard June Mosquida sang Busilak sa pag-share sa imong reaction. Okay, ang gwapong owner sang Busilak restaurant sa may Bano sa Namangas, basi gusto niyo magkaon sa mga lutong bahay kag syempre mga manamit nga pagkaon kag very affordable. Kanang ilang specialty nga single and double. Basi nagaluyan ninyo mga tuhod. Magigop lang sang sabaw sang single and double nga dala lang sa may Burgos Street sa Bano sa Namangas. Ang Busilak. Domangas Mix Club at Radio FM, your #1 choice. Okay, salamat man kay Glimmer Donisa Doremdes. Ako man nga gwapo nga estudyante before sa may Sapao Elementary School sa pag-share sa imong reaction. Sa mga bago lang nato nga mga viewers kag listeners, welcome sa atong Dance Party Mixes. Dito lamang sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Damangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kita nag-live kada gabi from 7 to 9 in the evening. Okay, kung weekend, basi pwede kita maka-extend hasta mga alas 10, no? Pero kung school days daw, alang-alang kay may klase pa ako buwas. Okay, once again sa may pa-shoutout, just drop lang sa atong comment section para mabasa ko anytime. Wala sang bayad, absolutely free. Okay, ang only nga bayad nyo, just share my Facebook Live. Okay, sa mga listeners natin dyan sa may Mix FM 104.5 7 cities. Okay, sa lahat naman nakikinig dyan, isang magandang evening sa inyong lahat, no? He was born to be wild, grew up to be wicked, tall and free to live. It's DJ v.22 the third of the Maras Mix Club. Okay, thank you so much once again sa Mix FM 104.5 7 cities sa pag-share sa akong Facebook Live sa inyong Facebook page, no? Thank you so much again. Thank you sa mga listeners ng Mix FM 104.5 7 cities. Tok tok tok, tik tok masikit. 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 Okay, so maayong gabi man kay Bro Renard James Di Palubos. Okay, all the way from Barangay Ermita, Dumangas. Salamat kay bro sa pagtamwa. Okay, basi may resulta sa STL para mabasa naton. Okay, basi ba may nagpatad nato ng mga kagrupo naton kag basi swerte nga nagdag sa mga gabi. Okay, so ang STL sa mga nakapatad no basi may kwangataron may ma-share si Bro Renard nga result ilawago naton, okay? Okay, mga gabi man kay Nilia Digara Villano dala sa may Metro Manila. Good evening po, Sir Vic.
Grabe gihapon ang ulan. Okay, nag-ulan na sa may Manila. Okay, diri sa may Iloilo medyo daw okay ang tiyempo. Medyo mabulubog na kay na kag medyo maulan-ulan, no? Maulan-ulan. Mga tulutaliti lang pero wala sang grabe nga ulan, no? Okay, so hangalo lang mo dira, no? Kay isa sa mga problema sa may Metro Manila, basta gani may ulan, siyempre ang nasunda may baha, no? Okay, prepare lang yung mga gamit ra nga hindi mabasa sang baha. Okay, sa mga Facebook friends ko na nag-celebrate sa ilang birthday subong, so happy birthday sa inyo. Si Aldrin Yu, doon sa may barangay sa Padumanga, si Hernani Donoso, also si Mario Boris Donisa Senior, kag si Mary Lord Itablan Gabanes. Okay, so nag-greet sa ako ni happy birthday, so hindi ka pa birthday subong ha, pero pwede ka mo mga-greet ng advance happy birthday kung gusto niyo. Walang problema. Mga gabi kay Julie Biliesa or si Mariposa sang Damangas United Radio Communicators. Salamat kay Guapa sa pagtamwa. Okay, maulanon nga gabi DJ Vic from Nelia de Gara Villano. Okay, dari sa Damangas, Iloilo. Da okay ng chimpo namon diri. Okay, sa results ng STL sa mga adlaw, no? Ang first draw is 033236. Once again, ang first draw sa mga adlaw is 033236. Kag ang second draw is 243519. Okay, ang second draw is 243519. Okay na yun nato na basi wala nadasigan ka mo maghambal. Nadasigan ka mo sa akong maghambal. Amo gid ako na yung maghambal, medyo madasig na. Kaya wala ako nagauyang sa chimpo. Pati joke ah. Okay, results sa STL sa mga adlaw. Ang first draw is 033236. Ang second draw is 24, 35, and 19. 24, 35, 19. Pakicheck yung mga resibo nila. Basta magdaog sa tumbo-tumbo. Kag plano-plano na sa inyong mga balaklon. Kag siyempre, balato. Salamat gid bro Renard James Di Palobo sa pag-share sang result na. Basta ko siya magpatad ang iyang pwesto at lang sa tabok sang Ruslim dito sa may Damangas Public Market. Hindi mo magtalang kasi man nga papatad, no? I don't know, sa piyak ko na nga may papatad pa sa piyak sa may bakery. Pero basta sigurado gid sa iya dra, no? Katuwa mo sa may tabok sang Ruslim sa may Damangas Public Market. Sa ingod sang asang Tabungaw, no? Ingon sa Tabungaw Marketing. Okay mo na iya ang pwesto, no? Katulang mo kag magpatad kay basi swerte ka mo, no? Kay basta gani kuno nagapamunit ka, may chance gid nga mahulikan sang isda. Pero kung wala ka nagapamunit, siyempre wala ka sang chance nga mahulikan sang isda. Amo man sa pagpapatad. Tanong bala ko kay wala nagapatad kundi wala sang chance nga magdaog, no? Pero kung magpatad ka mo, may chance ka mo magdaog. So patad ka mo bisang gamay lang, ah. Patad ka mo tag-shin, 50. Mas mga tsamba, dako nga bagay para sa inyo nga pangabuhay na. Salamat kay Bro Mark Kanaya sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, alas 8:05 na sa gabi. So, sa alas 9. Pwede kita ka-extend bisang gamay lang at tiniyon na.
Okay, sa mga gabi dala sa kay paring Nupi de Fiesta dala sa may Barangay Bakong Dumangas. Okay, salamat din sa pag-silent monitor, sa pag-muni-muni sa aton nga dance party mixes. He's back. Magandang gabi kay ZM Dyna A. Ikubi. Okay, good evening DJ Vic. Shoutout lang da sa taga Amparo Pharmacy Barotac Nuevo, Iloilo. Sa may Plaza Tampi kag sa mga taga Bakong da salamat gid. Okay, so lagi problema. Okay, once again shoutout na bongga-bongga sa tanan nga mga employees sang Amparo Pharmacy sa may Barotac Nuevo, Iloilo. Sa may kilid sang plaza. Okay, from ZM Dyna E. Ikobi. Of course, sa tanang mga taga-barangay Bakong Dumangas. Mga gabi dala sa inyo. Nadamot na mga kagrupo sa may barangay Bakong, no? Taga-Bakong kagali. Okay, salamat sa pag-participate sa akong Facebook Live. Okay, from Nelia Digara Villano. Good evening lang po DJ Vic sa mga hudkodra sa Dumangas. Kay Dals D sa okay, sa Gumangkon kung cute. Okay, paano ni magbasa man? Pamangkon, ano? Pamangkin? Okay, basta na yung language. So, Gumangkon kung cute kay Anton, kag also kay okay, DJ Potpot. Okay, so ang sikat mga DJ sang Short FM 101.5. Siya ko ng mga pamangkin, no? Okay, si DJ Putput ang program sa Short FM alas 6 hasta alas 9 sa aga kada Sabado kag Domingo I think na. Okay, support man natin mga program ni DJ Putput. Okay, salamat once again kay Nelia Digara Villano dala sa may Metro Manila. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, salamat kay Bro Renard James Di Palobo sa pag-share sa akong Facebook Live sa Facebook group page nga Surprise Gcash. Okay, salamat gid. Okay, salamat man kay DJ King Aldrain Alusa Valentin. Okay, sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, lain naman siya nga DJ King. Namos ang DJ King, no? Salamat man ba sa kay Renard James Di Palobo sa pag-share sa akong Facebook Live sa Pututan Friends Nationwide. Also sa Di Palobos Facebook group page kag sa Philippine Coin Collector. Also salamat sa pag-share sa Farm Lots by Hectares for Sale. Ginamdamos ang pag-share. Kag siyempre sa Dugong di Las Costa. Okay, once again, Dugong di La Costa di Palobos. Okay, salamat once again sa pag-share. Bro Renard James di Palobos. All the way from Barangay Ermita, Dumangas.
Radio FM. Your number one choice. May gabi kay Phil Manicor, Donoso. Dito sa may lawa ng tiki. Okay, aman siya ang ex-girlfriend ni Bro Bicoy, bata ni Maling. Okay, so may gabi liwat na sa imo dra kasi imo dra nga siyempre nga anak kasi CV. Kag sa imong banang hindi manggid sa lawayon. Nga wala nakasuno sa kabuot ko. Nga wala mas ambisyo, wala nag-inom, ang daw-dlaw. Ang inom niya, secret. Okay, kami na nakabalo Okay, salamat once again kay Phil Manicor, Donoso si Cheche. Okay, may gabi once again kay paring na Pilipiesta, kay napanglawa ko sa imo pag wala yung mga tamwa. Wala mang problema, late is better than pregnant. I stay late is better than never. Okay, may gabi sa imo, kag si Kagawad RC Rolling ng Lasa, kay napanglawa ko sa imo pag wala ng tamwa. Good PM, sir. Okay, may gabi sa imo, Kagawad Rolling ng Lasa, no? Sana tamang tikwe-tikwe. Do busy ang linya nato, no? Ano abi kay ti nagsagi kita ka sulod sa mga government offices. Kitani kung wala lang kita mga obra, taway-taway kita subong, no? Tika lang kay ti may mga obra kita ara pa sa gobyerno. Amo na ato nga tiyempo limitado. Malaga ni nakanobya na kita kay way pa mga nobya laban-laban ng taga La Union kita. Sa kadamo sa mga obra daw ay nagtas chance or time ang mag-istorya sa mga babae, no? Ano abi kalabanan ko yung mga barkada, mga lalaki. Diyos ko, Lord. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamo. Halabera, waswas, bomba, birada. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk, agree to live. It's DJ Vic, the Donoso the Third of the Maras Mix Club. Okay, from paring ni Pilipiesta, happy birthday, pre. Okay, hindi ka pa birthday sa mong pre, ha? Basi wrong info kita, hindi ka pa birthday sa wong. Galing damo na nagtamyo sa akon, pero pwede mo ka mga katamyo advance na. Okay, nag-imnon ko bi... Ano ka pre? Nag-inom sa sa bulong? Paano kita buwas? Amo ganyan problema ko, basi may klase. Hindi man ako pwede ka-absent, kaya damo na sa absent ko. Di pinin na buwas, pati laban-laban na serum. Serum. Kaya kung mag-absent ako, ang ako ng mga estudyante, ma-miss nila ako, no? So, daw, mabudlay mag-absent kung may klase. Kaya ginamaritis ako sa akong mga estudyante, no? Okay, dipindi, boss, basta ang sigurado ko dyan, boss, may klase. Okay, hapon ako tapos panglabas, sir. Kapoy gid. Ano abi kay hamba ko sa imo bala kagawad? Pangasawa ka na. Okay, mo tuobi ng asawa, tayo manuglaba ka, no? So, pero may ko gin-advise sa imo nga pangasawa ka na para may manuglaba. O kanami ba? Kanami nga plano. Okay, hindi man pwede man nga wala ka asawa nga may manglaba or makapalaba. Ang yan ang kinakailangan mo kayo lasang laundry shop. Okay, basi makabatiin mo lang ang ex-girlfriend. Ang in-advise ang mga asawa. Pati joke lang, ha? Ang ko naton nga medyo ginakwa naton nga hindi mabudlayan si Kagawad nga mga laba, no? So, i-laundry shop lang. Okay, malagaw lang ko da buwas. Nag-idong ko bibag ko lang ko nagsulod sa balay. Okay, problema ganit pre, may klase ako buwas. Tikon malagaw ko gabi guro eh. Tikon gabi galing basi bala inugwas ang aswang, no? Kaya ito alang-ala may klase buwas, no? Nakapili ka absent kaya ginamarites ako sa mga estudyante. Actually, ang inom niya araman na, pwede man na sa Sabado. Pwede man sa Domingo, no? Okay, hindi ba na naya birthday ang mainom? Pwede man na yata anytime as long available.
Kag wala conflict Bala nyo kung gabi maglagaw, daw kadelikado mga kaisa. Inuguwa sa mga aswang. Hindi ba lang kagawad rolling ng lasa, no? Kung gabi delikado maglagaw, inuguwa sa aswang. Okay, wala na kunuga. Wala na kunuga na si kagawad rolling ng lasa sa mga babae. Pang lalaki na lang, mga lah. Mapatiyan ka ganin ni DJ X1, tapos agad. Tingala ko man kay. Okay, sa mga lalaki na lang, siyempre wala sa mga nobyan. Pag hindi mo makuha ang tunay nga pagigugma sa tunay nga babae, testingan nyo sa tunay nga lalaki nga medyo babae, kaya basi ara dirang inyo nga forever. Okay, tuod na bala kagawad? Lalaki naman ang gusto mo? Mabalang nga sang ex-girlfriend mo tapos gid. Yo di kakak, tira mo lekit. Yo FM, your number one choice. Okay, hambal ni kagawad rolling ding lasa basta wala lang gapasalig. Oy, naming na pabati-bati ang kao. Mabati ka ganin sa grupo. Actually, ako ganing pasalig man mo. Kailangan isang feeling na pasalig, no? Tani bala. Hindi na lang ko magamba kay basi mamba ka lang. Okay, mamamalain ang feeling sa ginapasalig. Nami tani prank ka, no? Okay, may mga babae na daw kayo isa bilang pasaligon ka. Tapos at the end nga na-develop ka na, subayaan ka, no? Masakit man nga mabigo. Pero wala na sa may pinakamasakit pa kung wala ka sang kwarta. Kaya kung wala sa kang kwarta, halos na nga problema ara sa imo na. Pero kung may kwarta ka gani, daw wala ka lang problema. Amo na nga ka-importante sang kwarta. Ang mga sa mga estudyante naton, eskwela ka mo sang maayo para sa ulihi. Makaubra ka mo sa insakto nga may sweldo ka mo. Kaparang tanan, pwede niyo mabakal. Kung wala ka mo sa nobya, pwede ka mo makabakal sa nobya. Okay, alas 8:22 na sa gabi. So just enjoy our hataw-hataw sa atong dance party mixes. Dari sa DMC nito JFM and the one and only dance mix channel rin sa Dumangas. Kag siyempre kasama nyo si DJ Vic na Donoso dito. Okay, shoutout sa tanan nga mga Tikwi Boys, kay Julius Trupa Vibes, kag sa Sea Power Boys, kag sa tanan nga mga loving people o Barangay Managit, Dumangas. Okay, from Kagawad, RC, Rolling Ding Lasa. Basta maayo nga mga taho, kadamos ang grupo. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira, mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang atong kabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public May Dance. Sana all.
Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? This is P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
St. Mark Techno Remix. 기다린 것처럼
Donoso, the third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Manga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. When you dip, I dip, we dip. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. Do we dip down low and roll it? I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. When you dip, I dip, we dip. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. Do we dip down low and roll it? Let's get on the floor like it. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. When you dip, I dip, we dip. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. Do we dip down low and roll it? Let's get on the floor like it. I put my hand up on your hip. When I dip, you dip, we dip. You put your hand up on my hip. Amang gabi kay Wendy Kapuspos Kabatia dito sa may Marikina. Okay, salamat sa pag-participate sa akong Facebook Live. Also to Andrea Miss Donoso. Okay, all the way from Barangay Sapao, City ng Uyan, Dumangas. Okay, salamat good. Jillian Donoso is also watching our Facebook Live. Okay, thank you so much. Thank you so much to Jonathan Ditablan for sharing your reaction on my Facebook Live. Also to Dave Allen Dosaban. Okay, so si Wendy Kapuspos Kabatia. Bro Rinar James Di Palubos. Okay, last 8:50 na sa gabi. So may pila pa ka minutos para mag-enjoy sa ating mga exclusive ng mga dance remixes.
panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. Wala tayong magagawa, mahal kita. Okay, from Ramer Di Mawalo, salamat din sa pagtamwa. Okay, good evening, Noy. Tama lang ako ah. Okay, so wala good problema. Ramer Di Mawalo. Okay, so condolences lang sa imo na kag sa imo nga family circle. Okay, so may schedule lang kami sang lagaw dra sa imo. Okay, from Paring Noy Pidi Fiesta, please pa-shout out kay Nining Morina Barolo Di Aros. Okay, shout out ng bongga-bongga to Nining Morina Barolo Di Aros. All the way from Barangay Capalis Tumangas from Paring Noy Pidi Fiesta. Okay, si Bilya Mamon or si Bills Ariel is watching our Facebook Live. Thank you so much, kid. Yo di kakak, gram ulit, kid. Okay, mga gabi man kay Sarhill, Donoso. Okay, dala sa home queue ni Ramer Di Mawalo. Okay, salamat man sa pag-tutamwa. Good evening, sir, from Bills Ariel or si Bilya Mamon. Bilya Mamon. Okay, from Barangay Sapaw. Regards sa imo nga ex-boyfriend nga si Chudy Mamon. Okay, mga gabi man na kay Bernie Diduwayan. Okay, so ano gana ko mo daga ula-ula, gatikwe-tikwe. Just enjoy sa pag ula-ula dira, no? Most in demand, best DJs in Durango. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Salamat kay Bills Ariel sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, maayong gabi sa imo once again kag sa imo nga ex-boyfriend nga si Chudy Mamon. Sana all. Ayaw taon lay. Butan ng kalay. Lulay. Butan ng kalay. Maluoy kalay.
Mayang gabi kay Nuba Villa de Vera. Okay, dala sa may barangay Harding, Dumangas. Ang newlywed, no? Mga bago lang yung pakasal. Kumusta nga ito lang honeymoon? Hindi na siya pwede mapamasyaran kahit may kuha na siya, may ban na. Bago lang siya makasal. Okay, Nuba Villa de Vera. Regards sa imo ng husbandry, or husband, na si Arnel de Vera. Okay, salamat sa pagtama. The songs you like and the songs that you missed, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast, www.dumangusmixclub.listentomyradio.com. Okay, from Ramer Di Mawalo, no, request ko tani, Guwapo Taya Tatay Remix. Okay, sa dawala ko ni Guru available subong, no? Okay, nagbigay daw may ara ko ng available galing kay daw pag vicious ang laptop ko daw nadalagid sa pang nadalagid sa pag panas or dula, no? Sige lang, base sa next, no? Try ko liwat back up sang amo ng song, no? May kuhaan ako sina. Okay, sa next ko lang program na i-play natin ang Guwapo Taya Tatay Remix. Okay, sa 9 in the evening na. So may pila na kita music ko before ka mag-end. Okay, last 2 songs ka na lang gura. Mayang gabi kay Annabel Francisco dala sa may Sitio Naluuyan, Barangay Sapao, Dumangas. Regards sa ato ng mga paryente, mga Donoso family. Okay, actually may ara ko na ramering song dati na pagkitaon ko lang basi ma-back up po pa. Ma-play na to liwat ang Guwapo Taya Tatay. I-note ko lang para nga mapangita ko.
cappuccina. Mi, è la moglie di cappuccino assassino. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Cappuccina. Mi. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Donoso Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Mayang gabi kay Annalie Galas Idulan dala sa may barangay Sapao, Barangay Talasan, Batangas. Okay, once again, so happy listening and mayang gabi kay Annalie Galas Idulan. Happy birthday, sir. Good evening and God bless. Okay, hindi ka pa birthday, subong? Buwas pa ang birthday ko. Okay, ito wala mang problema mag-greet sa advance, no? Okay, kadamo sa nag-greet sa ako sa mga adlaw, kay balaan nyo. Sa isa ko ka profile pic, sa isa ko nga account, may click lang ko nga daw nag-update bala. So nag-appear sa ako niya profile pic ang okay, birthday cake, no? Nagtapik sa ako nga profile. Okay, hindi ko na mapanas. Umuto nga daw damo, nag-greet sa akin sa happy birthday, no? Actually, buwas ang birthday ko pa. Pero okay man mag-greet sa advance. Wala mang problema. Pag wala pa ko ni Bas regalo, malason gini ka nga, wala pa gani birthday ko, damo na nag-greet, no? Sige lang, importante nga tanan, happy. Hindi man lang sa regalo ang kalipay sang birthday. So kung ginatamiyaw ka sang kilala mo, mas manami kaya nga botsingon importante ka or mapuslan ka. Okay ka namin sa feeling nga kadamo sa nag-greet, no? Bisan pigado ka lang mula kung damo kakilala, no? Okay, it's 9:08 na sa gabi. So last song ko lang siguro kaya para maka-end na kita. Then mabalik ko buwas sa gabi, Hindi ako pwede kapulaw kay may classic rin buwas. Okay, sa mga nag-change oil dira. This song is for you. Change oil.
the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.DumungusMixClub.listentomyradio.com. Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Domangas Mix Club DJs. Bringing you the hits. Domangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, sa oras sa DMC nito JPM, alas 9:10 na sa gabi. Okay, so time ko na siguro mapaalam, no, kay may klase pa ako, boss, no. Okay, thank you so much kasi nag-upod sa ako na kainas ang alas 7, no. But before that, no, so acknowledge ko liwat na nagtutok kag nag-send sila reaction sa ako ng Facebook Live. Ako si Kagawad RC Rolling Ding Lasa doon sa may barangay Managi Tumanga. Salamat kid Kagawad sa pag-share sa imo care. Also, salamat man kay Annalie Galas Idolan sa may barangay Talusan, Dumangas. Okay, sa imong like. Also kay Ramir. Okay, di mawalo. Salamat man kay Bills Auriel, kay Windy Kapuspos Kabatiya. Okay, sa pag-share sa imong heart. Also, salamat man kay Rinar James Palubos all the way from Barangay Ermita, Dumangas. Also si ZM Dina Ikobe. Okay, salamat sa pag-share sa imong heart. Also si paring Bernard Jun Mosquida, ang gwapong owner sang Busilak Eatery dra sa may Banos sa Dumangas, sa may Burgos Street sa Banos sa Dumangas. Salamat sa pag-click sa imong heart. Also si Niba Bintilio dra sa may Metro Manila. Ako nga gwapang estudyante before sa may Sapao Elementary School. Salamat sa pag-like. Also si Kevin Mariano, of course si Jubin Sibilya the second dra sa may Barangay Managi Dumangas. This is Roxy Ding Last good morning. Salamat gid. Salamat man kay DJ Edward Navarro de Alio, still sa may Barangay Managi Dumangas. Salamat man kay Ashley di Belmonte. Okay, Rigil Iangan sa may si Balamantiki, si DJ Tansky Feliciano Asalan, Nuba Villa de Vera, si Paning na PDP Style, still listening there. Okay, si Dave Allen Dusaban, Jonathan Di Tablan sa may Barangay Talusan, Dumangas. Also si Nelia de Gara Biliano sa may Metro Manila. Also si DJ King Aldrin Alosa Valentin. Salamat man kay Glimmer Donisa Doremdes, kay Sir Edgar Domago Samsons Jr., ang gwapong teacher sa Bantod Managit Elementary School. Salamat man kay Charles Galaes. Also si Rini Boy Gabawa, si Annalyn Hautia Vit de Monteverde, si Ma'am Vit de Monteverde. Also si John Gilbert Samiliano dahil sa may Lawan Antiki, si Evelyn Bandirado Palma. Kag siyempre siya may bugasong Antiki, si April Martizano Lonasco. Okay, so para mo na nag-share sa interaction sa akong Facebook Live. Kasi sa mga nag-send sa akong Facebook Live, si Bills Ariel, si Wendy Kapuspos Kapatiya, DJ King Aldrin Alyusa Valentin, si Rinar James Di Palubos sa Marcanaya. Of course, ang Mix FM 104.5 the 7 cities. Also si Gawad RC Rolling Ding Lasa, si Roxy Ding Lasa, si okay, banto kayo na doon, nalipat ko, hindi ko makita ang inyong ngalan. Okay, si Roxy Ding Lasa, good morning, chairman, si Edward Di Alio, Navarro Di Alio. Okay, salamat kid. Okay, so from Windy Kapuspos Kabatiya, so good, okay DJ, good night, happy birthday Halong. Okay, boss, pangako ng birthday, ha? Pwede ka mo, boss, makasin sa greetings diwat para hindi ka mo malipat. Okay, once again, thank you so much, kid. God bless everyone. And have a blessed, okay, Wednesday. Tuesday mo evening. Kag siyempre, halong-halong lang kita kung di ba kita magkatuwas sa atong mga transaksyon. Kag siyempre, hindi kita malipat say little prayer kay Lord before kita magtulog. Okay, once again, thank you so much, kid. God bless everyone and have a blessed Tuesday evening. Kag mo siyempre nag-hataw-hataw. Kaya nag-kiay sa aton nga dance party mixes. Dari lamang sa the one and only dance mix channel dari sa Dumangas. Ini ang DMC Network FM. Kag siyempre ka po nyo ng isang mix master dari sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Babus! Na parang malalakas na alon, si DJ Vic Donoso III ang tagapaghatid ng saya. Lahat ay humahataw, bawat beat ay damang-dama.
Okay, pahabol ang greetings si Randy John Bidiha Scarlan. Okay, salamat sa pagtamwa. Medyo punta na ka muna, pa-end ako. Of course, si... okay, si Stephen, dala sa may... Barangay Hardin Dumangas, okay? So, salamat man Stephen sa pagtamwa sa ako na Facebook Live. Okay, bye Sir DJ, good night. Okay, good night also kay Wendy Kapospos Kabatia. Okay, last final message ko na. Good night and God bless everyone. Babus! Parang himala sa gabi, pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso III, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso III, ang hari ng tuktokan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso III, siya naming buhay. DJ Vic Donoso III, ang hari ng tugtogan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. DJ Vic Donoso III, the pride of Dumangas. Tayo na't yumugyog hanggang magdamagan. Lasapin ang saya ng bawat tugtugan. Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso III, the pride of Dumangas. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM.